guys, tapos na natin yung i-prepare yung mga 50 peso bill. So worth 10,000 na 50 peso bill yung gawin natin yung Money Bouquet. So medyo malaki-laki siya. Ayan, so stay tuned lang kayo. I-assemble na natin to. Okay. Alright guys, so tapos na tayong mag-prepare ng mga ganito. So sasalansan naman natin dito. Nag-ready ako ng box, styro. Siyempre yung dried flour natin pang gitna. So yan guys, panawin.